Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Yeso Kristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama at ang pagkikipagkaisa ng Espiritu Santo na way sumain yung lahat. At sumain yun rin. Mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, muli tayo ay tinipon ng ating Nuestro Padre, Jesus Nazareno, bilang kaanib ng angka ng Diyos. Tinipon niya tayong lahat sapagkat mahal niya tayo. Kaya dumulog po tayo sa ating maawaing Panginoon na nagpapatawad ng lubos. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos. At sa inyo, mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat na mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos. Patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, bagaman lagi mong ginaganap ang pagliligtas sa lahat, subalit ngayon higit mo itong kinupusang aming ikagalak tunghayan mo kaming iyong mga hinirang upang ang iyong pagtulong at paglingap na maaasahan ay siyang magpatatag sa mga kaanib ng iyong sambayanan at sa mga magiging kaanib pa sa pagsapit ng pagkabuhay sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Magsipo muna po ang lahat. BASA MULA sa SAKLAT NI POPETA Ezekiel. Ito ang ipinsasabi ng Panginoon. Titipunin ko ang mga Israelita mula sa dakong kinatapulan nila upang ibalik sila sa sarili nilang bayan. Sila'y pag ko na lamang isa lamang ang magiging hari nila hindi na sila mahati. sila gagawin kong sinalamang kaharian. Hindi na sila sasamba sa Diyos-Diyosan ni gagawa ng kasuklang-suklang na bagay uh, o anamang paglabag. Hindi na sila tatalikod sa akin. Lilinisin ko sila. Sila ang magiging bayan ko at ako ang magiging Diyos nila. Isang tulad ng lingkod kong si David ang magiging hari nila. Susundin na nilang mabuti ang aking mga utos at tuntunin. Sila'y doon maninirahan sa lupaing tinirahan ng kanilang mga ninuno, sa lupaing ibinigay ko kay Jacob sila at ang kanilang mga anak ang maging anak ng mga anak at doon mananatili habang panahon. Isang haring tulad ni David na aking lingkod ang magiging pinuno nila magpakailanman. Gagawa ako ng isang tipan sa kanila. Ito ang tipan ng kapayapaan at Mama, malagi magpakailan man. Pagpapalain ko sila at pararamihin, itatayo ko sa kalagit na nila ang aking templo. Ako'y mananatiling kasama nila magpakaylan man. Ako ang magiging Dios nila. Sila ay magiging bayang ko. At kung mananatili sa kalagitna nila ang aking templo, malalam ng lahat ng bansa na akong Panginoon ang humirang sa Israel upang maging akin. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Pumapatnubay na Diyos ay pastol na kumukupkup. Pumapatnubay na Diyos ay pastol na kumukupkop. Mga bansa, pakinggan ninyo ang sabi ng poon at ipahayag ninyo sa malalayong lupain. Pinapangalat ko ang mga anak ni Israel, ngunit sila'y muli kong titipurin at aalagaan gaya pag ng pagabantay ng isang pastol sa kanyang mga tupa. Pumapatnubay na Diyos ay ay-pastol ay, na kumukupkop. kup Sapagkat tinabos tampoon si Jacob at pinalaya sa kapangyarihan ng kaaway na lubhang makapangyarihan at malakas. Aakit sila, nakisigawan sa tuwa, patungo sa bundok ng siyon, tigib ng kaligahan dahil sa papila pagpapala ng poon. Pumapatnubay na Diyos ay pastol na kumukupkop. Kung magkagayon, sasayaw sa katuwaan ang mga dalaga. Makikigalak pati mga binatat matatanda. Ang kanilang dalamhati ay magiging tuwa. Papalitan ko ng kagalakan ang kanilang kalungkutan. Pumapatnubay na Diyos ay pastol na kumukupkop. Magsitayo po ang lahat. Nagpupuri kami sa iyo, Panginoon, kristo Nag Upuri kami sayo, Pangino'ng Jesu Cristo. Sinabi ng pong mahal, kasamaan ay layuan.

San Juan. Pa sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, marami sa mga hudyong dumalaw kay Maria ang nakakita sa ginawa ni Jesus at nanalig sa kanya. Ngunit ang ilan sa kanila'y pumunta sa mga Pariseo at ibinalita ang ginawa ni Jesus. Kaya tinipon ng mga punong saserdote at ng mga pariseyo ang mga kagawad ng sanidirin. Ano ang gagawin natin, wika nila? Gumagawa ng maraming kababalaghan ang taong ito. Kung sa'y pababayaan natin, mananampalataya sa kanya ang lahat. Paririto ang mga Romano at wawasakin ang templo at ang ating bansa. Ngunit isa sa kanila, si Kayafas, ang pinakapunong saserdote noon, ay nagsabi ng ganito, Ano ba kayo? Hindi ba ninyo naiisip na mas mabuti para sa atin na isang tao lamang ang mamatay alang-alang sa bayan sa halip na mapahamak ang buong bansa? Sinabi niya ito, hindi saganang kanyang sarili lamang. Bilang pinakapunong saserdote ng panahong iyon, hinulaan niyang mamamatay si Jesus dahil sa bansa at hindi dahil sa bansang iyon lamang, kundi upang tipunin ang nagkawatak-watak ng na mga anak ng Diyos. Mula noon, binalangkas na nila kung paano ipapapatay si Jesus. Kaya't hindi na siya hayagang naglakad sa Hodea. Sa halip, siya ay nagpunta sa Ephraim, isang bayan na malapit sa ilang. At doon siya nanirahang kasama ng mga alagad. Nalalapit na ang pista ng Pasko. Maraming tagalalawigang pumunta sa Jerusalem bago magpasko upang isagawa ang paglilinis ayon sa kautusan. Hindi nila nakita si Jesus sa templo kaya't nagtanungan sila, Ano sa akala ninyo? Paririto kaya sa pista o hindi? Ipinagutos utos ng mga punong saserdote at ng mga pariseyo na ituro ng sino mang nakakaalam kung nasaan si Jesus upang siya'y maipadakip nila. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiyo po muna po ang lahat. Magandang umaga po sa inyong lahat, mga kapatid kay Kristo. Sa lahat po ng ating mga taga-subaybay, sa iba't ibang online platforms, at sa lahat ng ating mga kadiboto, sa iba't ibang panig ng Pilipinas, at maging sa buong mundo, kung saan tayo ay naaabot ngayon ng ating live streaming. Mapayapang umaga din po sa inyong lahat. Purihin at dakilain natin ang ating Panginoon, ang mahal na poong Jesus Nazareno. Mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, malugod po namin kayong tinatanggap sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Maliwanag po ang narinig natin sa ating Ibanghelyo. Narinig natin ang masama o hindi magandang balak ng mga punong saserdote, matatanda ng bayan, ng mga pariseyo, ng mga saduseyo, at ng eskriba laban kay Jesus Nazareno. Marami na silang naririnig na mga ginagawa at ipinapangaral ni Jesus. Higit nilang kinababahala ang pagdami ng mga taong sumusunod sa ating mahal na poong Jesus Nazareno. At mas higit nilang pinangangamba ay binuhay noon ni Jesus Nazareno ang kaniyang kaibigan na Kaya nais ng ilang mga pinuno na siya'y ipadakip at ipapatay dahil marami ng tao ang patuloy na nananalig at sumasampalataya sa kanya. Subalit sabi naman ng iba, na huwag kumilos ng pabugso-bugso sapagkat aalsa ang taong bayan laban sa mga pinuno o mga saserdote. Kaya ang mungkahi ni Kayafas ay mas mabuti na isang tao ang ipapatay kaysa ang buong bayan ng Hodea ang magdusa sinabi rin ni Kayafas na dapat mamatay si Jesus Nazareno upang pagtipunin ang mga nagkawatak-watak na mga anak ng Diyos. At ito nga po ang mangyayari. Subalit hindi sa kagustuhan ng mga pinuno kung hindi magaganap ito ayon sa dakilang plano ng Diyos Ama. Alam nating lahat na inggit ang nag sa kanila upang gawin ito laban kay Jesus Nazareno. Magtagumpay man sila sa kanilang plano pero sa bandang huli ang tunay na mangingibabaw ay ang plano nang Diyos. Ang kamatayan ni Jesus Nazareno ay para sa kaligtasan ng sanlibutan at ang kaniyang kamatayan ang magiging dakilang tanda ng walang patid na pagmamahal ng Ama para sa kaniyang mga nilika. Pagmamahal para sa ating lahat na punong-puno ng pagkukulang at kasalanan. Alam po ninyo, tunay ngang nakalulungkot isipin sa ating pagninilay na kung sino pang gumagawa ng mabuti ay ang siya pang napapahamak. Kung sino pa ang mabuti, siya pa ang sinisiraan at hinihila pababa. Kung sino pa ang mabuti, siya pa ang ginagawan ng masasamang balak. Nakalulungkot isipin na sa kabila ng kabutihan ng Diyos, marami pa rin sa atin ang nagagalit at nagtatampo sa Kanya kapag ang panalangin natin ay hindi agad-agad sinasagot. Nakalulungkot isipin na sa kabila ng kabaitan ng Diyos, patuloy natin siyang inaabuso. Nakakalungkot isipin na sa kapila ng dakilang awa ng Diyos, madalas pa rin sa atin ang nakakalimot, magpasalamat at tumanaw ng utang na loob. Subalit hindi kagaya ng ating mahal na poong Jesus Nazareno, ipinakita ni Kristo ang pagiging isang mabuti kahit nasa gitna ng kasamaan ng mundo. Si Jesus Nazareno, bagamat ang mga tao naging masama sa Kanya, patuloy siyang naging mabuti. Uulitin ko po, bagamat ang mga tao at ang kapaligiran ay naging masama sa kanya, nanatili at pinili niyang maging mabuti. Hindi siya nagpatalo o nagpaapekto sa anumang kasamaan. Hindi rin siya naging masama dahil masama ang mga taong nasa paligid niya. Subalit sa gitna ng lahat ng kasamaan, nagniningning pa rin ang kanyang liwanag dahil tunay ngang mabuti ang kanyang kalikasan. Ibig sabuhin ang isang tao na mabuti, mananatiling mabuti kailanman at hindi mababahiran ng anumang kasamaan. Ang mabuti sa bandang huli, kagaya ng ating hari na si Jesus Nazareno, ang tunay ngang magtatagumpay sa lahat ng uri ng kasamaan. Amen. Purihin at nakilain natin ang ating Panginoon, ang mahal na poong Jesus Nazareno. Magsitayo po ang lahat. Minamahal kong mga kapatid, manalangin tayo sa Diyos na ating Ama upang tulad ni Kristo maging matatag tayo sa pagharap sa buhay at sa mga pagsubok sa bawat panalangin at kahilingan ang atin pong itutugon, Ama, gawin mo kaming kalugod-lugod na handog sa iyo. Ama, gawin mo kaming kalugod-lugod na handog sa iyo. Ang mga hindi kristiyano na makakilala kay Yesus na namatay para sa lahat, manalangin tayo. Ama, gawin mo kaming kalugod-lugod na handog sa iyo. Ang mga Kristiyanong napahiwalay naway mag-ukol ng higit na pagtatalaga ng sarili sa ekonomismo, manalangin tayo. Ama, gawin mo kaming kalugod-lugod na handog sa iyo. Ang mga may kapangyarihan, naway mag-alay ng sarili sa pagtataguyod ng katotohanan at katarungan, manalangin tayo. Ama, gawin mo kaming kalugod-lugod na handog sa iyo. Ang lahat ng katoliko, naway makadama na sila ay may natatanging kaugnayan sa isa't isa dahil sa iisang pananampalataya. Manalangin tayo. Ama, gawin mo kaming kalugod-lugod na handog sa iyo. Ama naming Diyos sa iyong pagkakatipon sa mga mananampalataya. Sila ay pinagbuklod mo sa iisang katawan ni Kristo. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Magsiyo po muna po ang lahat. Sa Alangin kayo mga kapatid upang ang paghain natin ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banan. Ama naming lumikha, kami ay iyong dinudulutan ng walang hanggang buhay sa pagpapahayag namin ng pagsampalataya sa iyong ngalan sa pagdiriwang ng muling pagsilang noong kami ay binyagan. Tanggapin mo ang aming mga alay at panalangin upang ang mga umaasang magiging kaanib ng sambayanan ay huwag masiphayo sa kanilang inaasam at ang mga umaasang patatawarin sa kasalanan ay tumanggap sa kanilang nilulunggating makamtan sa pamamagitan ni Yeso Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumain niyo ang Panginoon. At sumain niyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Yesu Kristo na aming Panginoon sa pagpapakasakit ng giliw mong anak ang sangkatauhay minarapat mong magpahayag ng iyong dakilang pag-ibig sa lahat na pawang nais mong tubusin ng Mesiyas sa harap ng iyong kadakilaan kapos ang dila naming magsaysay sa pag-ibig na makapangyarihan, sa krus ay itinanghal, sa krus ipinasyang patawarin ang mga tao, sa krus nagtagumpay ang ipinangakong Kristo. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang kumpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan, pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon, o sana sa kaitaasan, magsiluhod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, ay gawin mo pong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin ay maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo bago niya pinagtiisang kusang loob na maging handog hinawa kanya ang tinapay pinasalamatan kanya pinagatihati niya iyon iniabot sa kaniyang mga alagad at sinabi tanggapin ninyong lahat ito at kanin ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayun din naman noong matapos ang hapunan, hinawa niya ang kalis, muli kaniyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kaniyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin. Magsitayo po ang lahat. Ipagbuni natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa po namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis, na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami po'y nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin na kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo po ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kay isa ni Francisco na aming Santo Papa at ni Jose na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo po sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas kay isa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose, kay isa ng mga apostol ni San Juan Bautista, San Lorenzo Ruiz de Manila at San Pedro Calungsod, at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kaniya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo. Diyos amang makapangyarihan kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. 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 Sa tagubilin ng mga nakagagaling na utos at turo ni Jesus na Panginoon natin na Diyos, ipahayag po natin ng lakas loob. Ama namin, suma sa langit ka. Sambahin ang alan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin na kami iadya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming binananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Heso Kristo sapagkat iyo ang kahadian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman na Amen. Panginoong Iso Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at wag ang napakarami at paulit-ulit naming pagkakasala. Pagkalooban mo po kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo at sumaiyo rin. Magbigayan po tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nagaalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nagaalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nagaalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsiluhod po ang lahat. Mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto narito ang ating Nuestro Padre, Jesus Nazareno. Lumapit po tayo sa Kanya at magbalik loob. Siya ang kordero ng Diyos. Siya ang nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad po tayo na inaanyayahan sa Kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Ipagsanggalang nawa tayo ng katawan at tugo ni Kristo para sa buhay na walang hanggan. Amen. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na kumunyon, sasagot po tayo ng amen pagkasabi ng pari, o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. announcement. Inaanyayahan po ang ating mga ministry, mandated organization, HDN, kababaihan at iba pang mga samahan ng ating simbahan at lalo na po ang mga deboto ng mahal na poong Jesus Nazareno. Sa March 24, 2024, Linggo ng Palaspas, ang lahat po ay magtipon-tipon sa Maykariedo Street malapit sa Jollibee upang idaos ang prosesyon ng mga palaspas patungong simbahan. Ito po ay magsisimula sa ganap na ikaapat at kalahati ng umaga at ituloy na po ito sa banal na misa ng ikalima ng umaga. Magdala po tayo ng mga panlatag o mga pansapin sa tela, na tela. Makiisa po tayo. Inihahandog po ng simbahan ng Kiapo ang ating opisyal na imahen ni Jesus Nazareno. Ang large size ay nagkakahalagang ng 2,500 pesos, ang medium size ay 1,000 pesos, at ang small size ay 600 pesos. Ang mga ito po ay mabibili lamang sa ating parish finance office. Ang mga oras po ng ating finance office tuwing lunes hanggang webes at sabado ay alas 8 ng umaga hanggang alas 4.45 ng hapon. Tuwing Bernes at linggo ay alas 7 ng umaga hanggang alas 6.45 ng gabi. Ang malilikom po na pondo ay gagamitin sa pagsasaayos ng ating Adoration Chapel at Baptistry. Mga paalala sa mga nagsisimba, pagkatapos po ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilika, Menor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Magsitayo po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kaming iyong pinapagsalo sa katawan at dugo ng anak mo ay maging hindi nawa na iiba sa kanya. Sa pagtataglay ng buhay mong sa amin ay kaniyang pamana. Kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Pagbabasbas. Mahal na poong Jesus Nazareno. Inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladala nilang mga imahen at dasalan. Sa pamamagitan ng bendisyon na ito, naway maalala nila ang mga pangako nila noon sa binyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpa sa walang hanggan. Amen. At pagpalain po kayong lahat at ng inyong buong pamilya ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Humayo kayong taglay ang pag-ibig at kapayapaan ng poong Jesus Nazareno. Salamat sa Diyos. Nuestro Padre Jesus Nazareno, Sinasamba ka namin, pinipintuho ka namin. Haral mo ang aming buhay at kaligtasan, Nuestro Padre Jesus Nazareno. Iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayakan ay sa kisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno,

Dinarangal naraal nuestro Padre Jesús Nazareno, ni nulwalgatika na.